I am Lisel Alisaka Alfanta. Okay. Hi, hello. Good morning, everybody. I'm Lingling Hinabia Mamak. I live in Macas, Tubigon, Bohol. My name is Valentina Lastimado. I'm thank you. Wow. Kanang may kasabihan po tayo, ang batang makulit, papaluin sa puwet. Hi guys, good morning. This is Nick Princess and welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, kami guys, mag-pictorial challenge kami ng nanay ko guys. Ako talaga ang magme-make up sa kanya. Magpupunta kami guys sa Kabuntoro sa Abud. Doon kami magba-vlog at saka mag-pictorial. Nice. Ako talaga ang magme-make up sa nanay ko guys. At saka mag-prepare na kami. Tapos na din akong naliligo guys. Tapos naliligo pa yung nanay ko. Malapit ka na ba matapos maligo ma? Malapit na. See you later guys. So ngayon guys, mag-uumpisa na po ako mag-wake up guys kasi meron pa talagang kaibigan si mama sinasama para sa vlog namin, para sa pictorial na guys, kasi magpipictorial kami doon sa guys, sa bukid. So ito po yung mga kaibigan niya na sinasama niya guys at ini-invite niya kasi Si Kagawad Linting. Nakagawad na lang, bagitin ka. At saka ito po si Ate Lizel, Ate Lizel, tapos si Ate Lingling. Sila po yung mga kasama namin guys na magpipictorial sa kabukiran. Ama, are you excited man? Excited ka na ba sa pictorial natin today? Oh, so excited na. So ngayon guys, habang nagpapaganda pa kami din kayo sa sali sa shika-shika namin kung gusto kayo, at saka wag lang kayo mahihiya ha. Nice. Nagba-vlog lang ako guys kasi ito naman yung utos sa mga kasamahan ko sa Cebu na dapat pag-uwi ko dito marami talaga akong magawa na mga vlog, at saka para di po masayang po yung pagpunta ko dito sa Bohol at saka sa amin. So mag-start na kami guys. So tapos na po ako nag-foundation sa kanya. So ang susunod na lalagyan ko ng foundation ay yung leeg niya guys para mapatay. Hi guys, so tapos na po kami nag-make up sa nanay ko. So guys, aalis na po kami guys, magpupunta na po kami sa kabukiran guys, kasi magpipictorial na po kami. Sobrang pawis ko na guys sa pag-make up sa kanya guys, at saka mainit na po guys, kailangan na po kaming umalis guys, at saka meron na po kaming bag-bag kasama. Pasto na po sila guys, mga kaibigan kami ni mama guys, kasi meron pong isang kasama guys na kababago pang dumating guys, at saka gusto po sila sasali sa vlog ko guys.
mga kaibigan ko sila sa nanay ko guys. So excited na ba kayo tawagin ko kayo? Yeah, Ali Ate Lingling. Ikaw unang tatawagin ko. Anong magagawa? Laging natutulala. Hi, hello. Ali Ate Balen. Morning. Sila po. Anong magagawa? Laging natutulala. Ang mga kasama ko guys sa Kabutiran guys kasi gusto din sila guys na makita sa mga vlog ko guys at saka invite din sila ni Mama. Tapos tatawagan ko naman guys si Ate Lizel. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka. Hi ka sa vlog ko. So see you later guys. Hi guys. Nakarating na po kami. Nandito na po kami guys. Mataas pa yung lalakarin namin guys. Doon sa ano guys, sa board guys. Oh my god. Wow! Doon kami maglalakad guys kasi malayo. Hay nako, dito na lang kami guys, shortcut na lang kami guys kasi guys, sobrang init na guys kung doon kami guys, maglalakad pa. So see you later guys. Nakalampas na kami sa sobrang taas guys. So malapit na po kami makarating guys. Doon kami papunta sa may taas guys para doon na kami mag Miss Universe tutorial sa nanay ko guys. Wow. Hi. Tingnan yung make up ng nanay ko guys. Ako lang nagme-make up sa kanya guys, ng fresh lang guys. So guys, nakaakyat po kami guys. So mag-hi kayo mga kasama, mag-hi kayo. Hi guys. Guys, nandito na po kami guys sa boat guys. Nandito na kami sa Kabutiran guys. Mag-uumpisa na tayo sa tutorial mo, sa pictorial mo ma. Okay ka na ba? Oh, okay na. Ano ang masasabi mo ma sa akin man sa mga vlog ko na pinapasaya kita. Wow. Pinapasaya minikapan kasi ikaw po yung Miss Universe ko, kaya gusto ko lang na maging masaya ka. Ito po yung mga kasama namin guys, mga kaibigan ng nanay ko. Maganda. Sumusupport sila sa nanay ko guys sa pictorial guys. Nice. Para lang sa guys sa vlog ko kasi gusto ko lang mag-enjoy kasi 1 year na po kami guys na hindi nakikita guys, kaya ngayon lang kami nagsasama guys at nakikita guys, kaya dapat nandito sa dapat nag-enjoy. Hi guys, kumusta paglalakad guys? Okay lang ba? Oh, okay ra. Anong okay? Bakit ganyan mo i-itsura mo kung okay lang? Bakit ganyan itsura mo? Okay. Pagod na ba kayo? Oh, napapawisan. Ay naku, pati din ako, sobrang pawis din. Sobrang taas ang kabukiran ng bud.
candidate number 1. Introduce yourself. I am Lisel Alisaka Alfanta. B. And candidate number 2. Hi, hello. Good morning, everybody. I'm Lingling Hinabia Mamak. I live in Macas, Tubigon, Bohol. Thank you. Candidate number 3. My name is Valentina Lastimado. I'm thank you. Candidate number 4. Hi guys, my name is Tita Tits Istolonio. Kanang may kasabihan po tayo, ang batang makulit papaluin sa puwet. Nice. Hi guys, ito na po yung vlog ko guys, lahat guys. Sana nag-enjoy kayo guys. And this is Nick Princess. This is Tita Tits. And I'm Lingling Mamak. And I'm Balen Bungkali. I'm Lisel Alisaka. Sila po yung mga kaibigan ng nanay ko guys dito sa Bohol guys, sa Makaas guys. Mga kapitbahay ko to guys. Thank you so much for watching guys. Bye-bye. Bye.